Ibinahagi ni Julia Barreto, celebrity artist ng ABS-CBN, 23 years old, na maaga niyang gustong magkaroon ng sariling pamilya, gusto raw kasi niyang maalagaan at magkaroon ng sapat na oras para sa magiging asawa at mga anak niya, pero nadiskaril daw ang kanyang mga plano sa buhay dahil nangyari ang pandemya. Sa Life in Progress, ang podcast show ng businesswoman na si Angeli Dobb, nitong weekend, natanong si Julia kung paano niya nakikita ang kanyang sarili isang taon mula ngayon. Sagot ng actress, kung iba raw ang sitwasyon ngayon, mas definite ang maibibigay niyang sagot, pero ang tiniyak ni Julia, sa simula't sa pool, ninais niyang magkapamilya sa murang edad. Pagbabahagi niya, if I'm being completely honest kasi, I've always dreamt of having a family early on in life, like, that was always my thing growing up, I always wanted to have a family at a young age, pinangarap nga ni Julia at hanggang ngayon na gusto na niyang magkapamilya sa murang edad na 23 years old. Diba, kasalukuyang nai-issue si Julia Barreto kay Gerald Anderson na meron silang tinatagong relasyon, sila ay nakikita at nakukuhaan ng camera na magkasama sa iba't iba nilang travel, nitong ngang 2021 pagpasok ng taon na mataan sila na magkasama sa isang hiking spot sa Mount Kules, sila ay namataan na magkasama dito. Nilinaw rin ni Julia na matindi ang tama ng pandemya sa showbiz industry, at hindi porket artista sila ay hindi sila apektado, kahit halos isang taon nang nananalasa ang pandemya. Aminado si Julia na patuloy pa rin siyang nag-a-adjust sa hinaharap na pagsubok ng tao. Kung pagbibigyan daw siya ng pagkakataon na magka-baby ngayon, pipiliin niya daw ito, dahil mas maganda daw ngayon na maalagaan ang kanyang baby sa hinaharap kahit dahil habang siya ay bata pa lang. Yun lamang po. Ano sa tingin mo, maaanakan na ba ni Gerald Anderson si Julia Barreto o hindi? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.